Good morning mga katuba. So mga katuba, sinsya na, hindi pa ako nakapost ng video kasi may ginagawa pa ako. So ngayon mga katuba, ano lang yung vlog ko ngayon, ano ng tuba, magsala at saka mag-deliver. So ngayon mga katuba, shout out muna tayo. Shout out ko kay Binje Unson, akong igagaw, shout out diha gaw. O shout out day po ko kang Taneng Obsiuma, Julian Luntayaw, Eden Samurlan, shout out sa inyo diha Eden. O shout out day po ko kay Jid Direction Vlog, JMJ Official, Irwila Pamili. So shout out sa inyo dia, Irwila Pamili. Mungski TV, Aramila Paduga, Joe Castillo Rabuya, shout out sa inyo dia bus. Yongski Yongski Nicarabla, Banji Manalis, Afjan Norman, shout out sa inyo dia Norman Afjan, Alexis Mutia. So shout out sa inyo dia. So ngayon ako ng tuba, magsala. So hindi natin patagalin ito, let's go. So ito na mga katuba, sala muna ako ng tuba. Puti sa pagbati. So mga katuba, matamis ito. Hindi totoo yan, bola lang yan. Yan. Pagkatapos ko nito, i-deliver ko house to house. Ikan house to house taxi. So inom tayo ng tuba. Ayaw di ma. Ano? Tamis to. Sana all. Yan. So yung hindi pa na shout out no, sa sunod na lang. Og shout out ko sa tanan na kong viewers og subscriber, followers. Og katong wala pa naka subscribe og nakapalo, subscribe na mo. Yan. Muna natin ito. Hirap kumita ng pira mga katuba. Ito na mga katuba, i-deliver ko muna. Mag-deliver na ako ng tuba, house to house. So pa'y nanlabaw mga katuba, tago, di makita. Ayo, special delivery tuba. Oh, yan na lang. Sama, sinsya mga tuba, yung kamera ko medyo blurred. So hindi pa ako nakabili ng cellphone, mag-ipon muna ako. So doon muna tayo sa Pikas. Yung half gallon bayad. Suklian muna. Pasukli muna ako. Ayo. Sukli ko sa 100 TV. Sa 50 lang. Kasi sukli ko sa sa nagbili ng tuba. Thank you. Shout out kay aring tindahan, Merlin Store.
Oh, ato sa ko, ma'am. Salamat. Oh, salamat daw. So, na naman katuwa, butan di oh. Oh. Laba ba? Ayo. Wala na rin ba? Nani nagkuha. Sige. So, salamat kayo ha. Okay. Kaya ito sa ko. Itong 1 galon. Ako ko niya ito tikas. Samahan niyo ako. Kasi distansya pa. So malapit na ako mga kataba. Putik yung daan dito ah. Uy, maraming aso. Ito, sa kilo na ikaw ate ha. Sa kilo na ikaw ha. Tao po. Sige, lakaw man ang deliveran mga katuba. Ako na sang ning bilin. Pila mo na. 100. Ako na lang siya naibilin kay lakaw man ang 1. So, te, ato sa ko, te. Oh. Kaya, panayaw ko lang kung sulod. Balikan na niya. Gilakaw ang nagkuhan order. Balikan na ako niya. Ano sa tag mga grass diri mga katuba. Mga grass, Bermuda grass. Yan. Ito yung pamumuhay dito. Bermuda grass. Kasi 3 klase ito mga katuba. May Bermuda grass, baggrass at saka barkitid grass, yung may halo na yellow yung dahon niya. Yellow green. Yun ang tinatawag na barkitid grass kasi hindi tayo nakakita dito. Wala magudir eh. Kulot-orot ko ito sa Pikas area. Bago pa na siya tanom. So, tayo kalukat dito mga katubaw. So, kana siya. Naglukat na nila, nagluab. Ngayon mga katuba nga, kini nga negosyo. Wala siya nga negosyo. Maghilak lang si mana ug di ka mahalinan. Basta magkugi lang kag tanom. Magtanom gani unta ko ada mga katuba galing kay isi mapunta mananggot pa ta. Aw mananggot pa ko. Isi man. Itanong magkuha na sa una. Daghang kayong salamat mga katuba, daghang kayong salamat. Biara na kutob. Thank you.